Gagawa tayo ng rice leche flan! Yes po, ang ating leche flan ay may kanin. Kaya ang mga tira-tira niyong kanin ay hindi lang pang fried rice, pang dessert din. Eto ang ating mga sangkap. Meron tayong white sugar para sa ating caramelized sugar. Eto naman ang ating kondensada. Pwedeng gumamit ng condensed milk or condensed creamer. At kahit anong brand ay pwede. Meron din tayong evaporated milk. Pwedeng gumamit ng fresh milk. Maglalagay din tayo ng all-purpose cream. At syempre, meron tayong mga itlog. Ang gagamitin naman nating kanin ay tira namin kagabi. Eto naman ay optional, gagamit ako ng zest ng orange. But yes, pwedeng gumamit ng vanilla essence. Napakasimple lang ng ating gagawin, i-combine lang natin lahat ng sangkap sa isang bowl. Pero kung meron kayong blender, pwedeng dun muna lahat ilagay para i-blend mo na lang. Ako naman, sa bowl ko na muna ihahalo lahat dahil wala akong blender. So, ang gagamitin ko mamaya para maging pino ang ating rice ay maliit na food processor. Ipapakita ko sa inyo mamaya. Pero kung wala talaga kayong blender or food processor, pwedeng hindi na pinuhin. Pero expected talaga na parang pag kumain ka, parang kumakain ng biko na mafe-feel mo yung texture ng rice. So, i-mix na muna natin na mabuti bago natin ilagay ang ating kanin. Kapag nahalo na natin ng mabuti, ilagay na natin ang ating kanin. Ang ginawa ko lang sa kanin, binuhaghag ko siya para medyo hiwa-hiwalay. And yes po, pwede naman na hindi leftover yung gamitin, pwede yung bagong saing. Ito ay basic na leche flan mixture na may kanin lang. Ihalo lang natin ito ng mabuti. Tapos, ilagay na natin sa food processor. Again, kung meron kayong blender, pwedeng diretso muna i-mix sa blender lahat ng sangkap. Ako kasi sa bowl ko na muna hinalo lahat dahil hindi pwede na diretso sa aking maliit na food processor ihalo dahil talagang aapaw. So, by batch natin itong i-blend. Ayan, i-blend na natin until ma-puree ang ating mixture. At eto ang itsura niya pagkatapos nating ma-puree. So, mas pino na yung ating rice. So, ipagpatuloy lang natin ang process until ma-puree natin lahat. Pagkatapos, paglagay tayo ng orange peel. I-rest na muna natin yung mixture para medyo mawala yung mga bula or bubbles ng ating mixture. At para mababad ng konti yung ating orange peel. Again, pwedeng gumamit ng vanilla essence, vanilla extract, or lemon extract. At habang pinapa-rest natin ang ating mixture, gawin natin ang caramelized sugar. Maraming paraan ang pag-caramelize ng sugar, pero ako naglalagay ako ng white sugar sa linyera at doon ko tinutunaw over low heat. But of course, kung meron kayong ibang pamamaraan sa pag-caramelize ng sugar, ay pwedeng yun ang gamitin or i-apply ninyo. So, tinitilt or swirl ko lang siya kapag nag-start na siyang mag-melt. Ayan, eto ng ating caramelized sugar. Itabi lang natin ito at hayaan natin itong tumigas. Eto na lahat yung ating nagawa. Huwag kayong mag-alala kung nag-crack kasi normal lang yan. Bago ko naman ilagay ang ating leche flan mixture sa ating mga lanyera, tatanggalin ko na muna yung ating mga orange peel. So ngayon, maglagay na tayo ng leche flan mixture sa ating mga lyanera. And oo nga pala, pwede na ilagay sa malaking cake pan ang ating mixture kung ayaw nyong gumamit ng lyanera. Ang maganda lang kapag lanyera ang gamit mo, proportion na siya. So pwede mo nang ibenta agad or ipamigay. And then, takpan natin ng aluminum foil para hindi matuluan ng tubig ang ating rice leche flan. Ilagay natin ito sa steam basket. Pwedeng pagpapatung-patungin mo silang lahat para isang salang lang, pero ako by batch kong lulutuin. Takpan natin at isalang na natin ito at dapat kumukulo na ang tubig bago natin isalang ang ating mga lyanera. I-steam natin over low heat for 25 to 30 minutes. And yes, pwede itong i-bake gamit ang water bath. After 25 or 30 minutes, eto na ang ating rice leche flan. Gumamit ng toothpick para masiguradong hindi na ito basa. Hanguin ang mga ito at cool completely. At kapag ito'y nag-cool down na, mas maganda na ilagay sa chiller dahil ito ay mas masarap kapag malamig. Kinabukasan, pwede nang tanggalin sa ating lyanera or cake pan ang ating mga rice leche flan.
ilipat natin sa plato or sa mga clear packs. At ayan, eto na ang ating rice leche flan. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So, ayan, titikman na natin. So, kung napapansin nyo, para talaga siyang leche flan. Leche flan naman talaga siya, meron lang siyang rice. Tsaka pansin na pansin yung kanyang itsura na hindi flawless, hindi smooth, gaya ng ordinary na leche flan. Ito kasi, kaya ganyan yung itsura niya, dahil dun sa ating rice. So, ayan, tikman na natin. In fairness, ang sarap niya! Baka sabihin nyo, ayan na naman, masarap na naman yung sinasabi niya. Opo, masarap siya. Talaga masarap siya. Kasi alam mo yung lasa niya, hindi siya nalalayo sa ordinary na leche flan. Yung texture lang niya, hindi talaga smooth dahil sa ating rice. And alam mo yung nakakagigil siyang kainin dahil ang combination niya, lalo na may caramelized sugar tayo, ang sarap. I don't mind na yung texture niya ay, ayun nga, merong siyang, paano ba explain yan? Yung parang, yung ganito, papakita ko sa inyo. Ayan, yung ganyang texture. Okay lang sa akin talaga kasi ang sarap niya. Ay naku, sana subukan nyo. Diba ang dami ng recipe ng leche flan na pwede kang maglagay ng kahit anong dagdag, gaya ng, ang pinaka-famous noon yung kalabasa, diba? Or carrots. Tapos, ngayon, yung bread. Naalala nyo yung bread? Yung sliced bread, tapos, ganun din, blender. And then, isa pa yung cassava flan, diba? So, why not rice? Ang maganda dito, yung rice, hindi mo na siya kailangan hanapin sa malayo, hindi ka na kailangan pumunta ng market kasi sa bahay nyo pa lang meron ng kanin dahil lahat tayo nagkakanin. So, okay lang na leftover or bagong saing ang gamitin. Kahit lugaw nga, pwedeng-pwede. Siguro bawasan ng yung liquid. Kung maraming liquid ang yung lugaw, bawasan nyo lang. Sa ibang bansa naman, ang ginagawa nila, I think Brazil or Mexico, correct me if I'm wrong, ang ginagawa nila yung rice nila, lutong rice, niluluto na muna nila sa gatas. Tapos, tsaka nila lalagyan nung inilagay natin na condensed milk, evap, itlog, tapos steam. Sa atin diretso na para hindi na masyadong maraming trabaho, which is pwede naman. Nagugustuhan ko tong recipe na to kasi 'di ba, parang meron ka namang ibang idea na gawin sa mga tira-tira mong kanin. Kasi 'di ba usually ang ginagawa natin sa tira nating kanin ay fried rice, 'di ba? So ngayon, pwede mo na siyang gawing dessert, 'di ba? Di mo maisip na kanin yung ilagay mo. Kasi dun sa ang dami na nating, alam mo yun, inilagay ng mga sangkap, lalo na matatamis yung mga inilagay natin. Hindi mo na mapapansin na kanin siya. Talagang nagbe-blend yung flavor niya. And alam naman natin ng kanin, wala naman talagang lasa, di ba? Or walang strong na lasa. Sarap. Yung sa orange peel na inilagay ko, medyo nakukulangan ako. Sana pala, marami pa inilagay ko para mas mabango at mas nag-ano siya ng flavor. Pero okay lang, masarap naman din siya. Nasubukan ko na kasi na gumawa ng leche flan, orange peel, yung pampabango ang ginamit ko. So, ayun, nagustuhan ko. Inulit ko ngayon, kaso lang, kulang. But it's alright. Pero okay lang. Tignan nyo naman yan. Dahil sobrang sarap na sarap ako. Kalahati na yung nakain ko. Ang sarap talaga niya. Sana masubukan nyo. Kasi diba, hindi talaga may iwasan sa atin mga Pilipino
na maraming tirang kanin. Lalo na kapag may okasyon, fiesta, number 1 yan. Tapos may mga birthdays, nga ganun. So, sana nabigyan ko kayo ng idea kung paano pa pasarapin ang rice or ano pang pwede nyo magawa sa mga leftover na rice ninyo. And again, hindi siya weird kasi nga diba nagchachampurado tayo ng rice. Yung bibingka, matamis din yun. So, okay lang. Okay lang talaga siya. Sarap niya. Yum. Ubus ko na naman. Sarap. Ang sarap talaga na may yung orange peel or yung zest ng orange. Natitikman ko siya. Sarap. Nawiwili talaga akong kumain nito. Eto na lang siya. So, ayan. Sana nagustuhan niyo ang recipe natin ngayon. Ciao! Pamimigay ko sa aking family para matikman nila. At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Kung ilalagay sa mga linyera, makakagawa ka ng 7 pieces. Ang cost per yield ay 29 pesos. Pwede mong ibenta ang isang piraso ng 50 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, ito another dose of inspiration. Eto ang red velvet crinkles na may cream cheese filling ni Miss Mechi. Eto naman ang mga cakes ni Miss Herrera. Eto naman ang baked macaroni ni Miss Monette. Meron din siyang mga cakes. At eto naman ang kanyang fruity cathedral windows. Again, gusto kong magpasalamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Ang dami nagpapadala ng mga message, ang dami hindi ko pa nababasa at nare-replyan. Humihingi po ako ng pasensya dahil hindi ko talaga kayang replyan lahat. Makaka-reply naman ako pero hindi talaga agad-agad. So, super late yung aking mga reply. Pasensya po talaga. Pero again, salamat talaga sa suporta ninyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!